sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Good morning, good morning. July 1, 2026. Punto por punto kay Atong Remo. Sumpal lang ula bulan na Hunyo. At haharapin na naman natin ngayon ang buwan ng July. Ba't may maingay dun? Punto por punto kay Atong At uno na uno, July 1, ha? Masyado nang mainit ang pinag-uusapan sa Dagupan.
ang pagpapasara sa mga computer shop at sa mga pesonet. At bago ho natin pupuntuhan ang mga issue na yan, ay gusto ko lang pong bumati ng happy birthday sa aking pinaka yan na, hindi ko na itutuloy, pinakamabait, pinakamasipag, ayan na, pinakamaintindihin na asawa sa buong mundo at saka sa buong buhay ko. Happy birthday to my one and only wife, Lisa Miranda Remogat. Asan yung regalo mo sa technical side? Makasama rin natin si Jael Rans Cayabyab at saka si El Presidente Nixon Dakal. Yung regalo mo, Presidente Nixon. Nawala ata yung regalo ni... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. So, happy birthday sa'yo, Madam Lisa. Iyan Madam pa. So, sana, dahil hindi ka naman na bumabata, matanda ka na, 58 ka na, pero mukhang bata ka pa rin. Anyway, mabuhay ka hanggang gusto mo, at just enjoy life. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre, kagaya ho yung sinabi ho namin sa inyo nung nakaraan na pag-uusap ho natin na kasama ho natin ang Apanti, ang Pangasinan Native Trees Enthusiast Incorporated. Kasama na naman ho natin ngayon. Bumati ka naman na, partner. Our good friend, a DNR stalwarts, Celso Salazar. Good morning sa'yo, partner. Magandang umaga sa mga tagapakinig sa WGA, lalo na kay Kaatong. Of course, gusto ko sining bumati ng maligayang kaarawan kay Madam Lisa. Sana po ay lalo po kayong bumata sa inyong pamumuhay. Yeah. Magandang araw po. At dahil naupisahan na rin nating bumati ng happy birthday, batiin na rin natin ang lahat ng mga nanonood ho sa atin via Facebook, YouTube at sa kanilang mga sasakyan. Naka-tune in sila sa DWGE 88.1 FM radyo paborito. Punto por punto kay At andyan Atong din na Remo. nakatutok ngayon na nanonood ang ating kaibigan na dating congressman ng Abante Pangasinan Ilocano Party List, Mike Morden. At ang mga Rolex Boys, dyan ho sa bayan ng Villasis. Andyan din na nakatutok ang dating Vice Mayor, ang dating konsihal, tumakbong congressman ng 5 distrito, Franco del Prado. At syempre, pag andyan yung tatay, andyan din yung anak na si Alfonso Miguel del Prado, incumbent Urdaneta City Councilor. At dyan sa bayan naman ng Bani, ang ating kaibigan, former provincial warden Bong Natividad. At balik ulit tayo
sa Villasis dahil nakatutok din yung ating kaibigan na negosyante. Traders ito ng palay at mais, Freddy Cabanilla. So, ang gagawin na lang ho natin siguro bumati na lang tayo ng kalahating oras. Andyan din naman sa Barangay Minion West ang aking kabagis na dumalaw sa akin kagabi, retired Master Sergeant Villamor Evangelista. At syempre, yung presidente naman ng aming subdivision na gustong magpabati rin na si Rolly Albendo at ang kanyang kabiyak na si Esme Albendo. At kagaya nga ho yung sinasabi ko ho kanina na mainit na pinag-uusapan ngayon itong ginawa ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa pagsasara ng computer shop at itong mga pisonet na kung saan umani ito ng katakot-takot na mga reaksyon. Itong City Ordinance number 2383-2026. Ito ay sulat na linabas ni Mayor Belen Fernandez sa Facebook. Notice of closure Anyway, sa ordinansa number 2383-2026 ay ipinasa upang mabigyan ng mas ligtas na kapaligiran ang ating mga kabataan. Ito po ay sulat, notice ni Mayor Belen Fernandez sa Facebook page. Basahin lang ho natin Sa paglipas ng panahon, nakita natin kung paano naapektuhan ng ilang PESONET establishment ang ating mga kabataan. May mga nalalayo sa pag-aaral, napapabayaan ang kanilang oras, at ang ilan ay nalalantad pa sa mga sitwasyong nagdudulot ng pang-abuso at iba pang panganib. Kaya't nakasaad sa ordinansa ang legal na batayan ng notice of closure at ang pananagutan ng sinumang magtatangkang alisin o pakialaman ang naturang abiso. Bilang alkalde, sabi niya, tungkulin ko pong gawin ang lahat upang maprotektahan ang mga kabataan. Ang layunin natin ay ilayo sila sa kapahamakan. Gabayan sila sa mas mabuting landas at bigyan sila ng pagkakataong makamit ang kinabukasang nararapat para sa kanila. Yan ang kinabukasang patuloy nating ipinaglalaban. Kasama natin sa pagsulong nito sina Attorney Aurora Valle, Dagupan City Police, headed by DCPO City Director Arnold Solomon, Philippine National Police Special Weapon and Tactics City Engineer. At ilabas mo nga yung Engineer Nixon, yung video na kung saan ay inumpisahan ho nilang ipasara ang ilan sa mga PESONET establishment.
O kasama rin nila ang City Engineering Office headed by City Engineer Josephine Corpus, Public Order and Safety Chief Arvin Dicano, and Management Information Office Mr. Ryan Castañeda. So nakikita ho nyo dyan sa screen ho ninyo sa lahat ho ng mga nakatutok na may video sa YouTube. Yan ho yung ginawa ho nilang pagpapasara sa mga establishmento ng PESONET sa iba't ibang lugar dito sa Dagupan City. Marami rin hong nagtatanong kung ano ang alternatibo na iniisip ng alkalde para dyan sa mga ipinasara na mga PESONET establishment. At sinusubukan ho nating tawagan si Dagupan City Councilor Dada Reyna para malaman pa natin ang iba pang mga detalye patungkol sa issue na ito. Baka naliligo kaya hindi siya makasagot-sagot sa ating tawag. But anyway, sa nangyari ho na yan, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko ang hakbang ni Mayor Belen Fernandez na ipatigil ang operasyon ng mga PESONET establishment sa Dagupan City. Matapos ipatupad ang isang ordinansa na nagbabawal sa naturang negosyo sa lungsod. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin nitong protektahan ang mga kabataan laban sa sobrang paglalaro ng online games at posibleng pagkakulong sa internet. Yung pagkalulong nila sa paglalaro ng internet. Ngunit ang tanong ng marami, pagsasara ba ang tamang lunas? Hindi maikakaila na may ilang kabataang napapabayaan ang pag-aaral dahil sa labis na paggamit ng PESONET. Gayunman, hindi lahat ng gumagamit nito ay para lamang sa paglalaro. Marami ring estudyante ang umaasa sa murang internet access upang makagawa ng research, assignments at iba pang pangailangan sa pag-aaral. Kung ang layunin ay disiplina, bakit hindi higpitan ang regulasyon sa halip na tuluyang ipasara? Maaari rin sanang magtakda ng oras para sa mga minor de edad, magpatupad ng mas mahigpit na monitoring o maglatag ng mga alituntunin upang hindi maabuso ang paggamit ng internet.
May mga maliliit na negosyante na umaasa sa PESONET bilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Sa panahon na mataas na ang presyo ng bilihin, ang pagsasara ng kanilang negosyo ay maaaring magdulot ng pagkawala ng kita at trabaho. Ang tunay na hamon ay hindi lamang ang pagkakaroon ng PESONET kundi ang wastong paggabay sa mga kabataan. Hindi sapat na alisin ang isang bagay upang mawala ang problema. Kailangan ng balansing pulisiya na parehong nagpoprotekta sa kabataan at nagbibigay galang sa mga karapatan ng mga mamamayan na maghanap buhay. Ang tanong na dapat sagutin ng pamahalaan ay ito: ang pagsasara ba ng PESONET ay tunay na pangmatagalang solusyon o isa lamang pansamantalang hakbang na maaaring magbunga ng panibagong suliranin? Ang naging problema ho, noong inilabas yung ordinansa na yan, ay agad-agad namang ipinasara ang mga PESONET establishment na hindi man lang nag-isip ang alkalde na si Mayor Belen Fernandez kung anong alternatibo ang pwede niyang ibigay sa mga may negosyo nito. Kung matatandaan ho natin, hindi lang ho matatagpuan ang mga PESONET machines sa barangay. Meron din ho dyan sa mga mall. Kung talagang seryoso sana itong si Mayor Belen Fernandez, dapat ang una niyang ipinasara ay yung mga computer machine o PESONET machine dyan sa kanyang mall. Yang mga tinatawag nilang internet cafe. Ang naging problema, tinutukan ho ni Mayor Belen Fernandez na unahing ipasara ang mga maliliit na establishmento na ang pinagkakakitaan ay ang PESONET lamang. Bakit hindi inuna ni Mayor Belen Fernandez na ipasara ang mga internet cafe na nagkalat dyan sa kanyang mall o CSI Mall? Dapat sana, para gayahin ka, leader by example, dapat inuna mo muna na ipasara yung mga internet cafe, mga PESONET na nandyan sa iyong pwesto. Ang nangyari, inuna mo pa yung maliliit na mga establishmento. Ilan na? Hindi nyo man lang nireport kung ilan na yung naipasara ninyo. Basta nagpasara kayo ng ordinansa, in-implement nyo agad, nagsara kayo kaagad, pinasara nyo lahat. Di nakatunga nga lahat yung mga may-ari niyan. Kaya dapat sana pa kay paging City Mayor Belen Fernandez na bago nyo dapat ginawa yan, dapat pinulong nyo muna, nagkaroon muna sana kayo ng public hearing. Nangyari ba yon? O kung nangyari yon,
aware siguro yung mga may establishment na ito. Ang pagkakabalita ho namin pagkalabas at pagkapasa ng ordinansa na yan, ay bigla nyo na lang in-implement, pinasara nyo lahat yung PESONet establishment. At magbabalik ho na tayo. Pag-uusapan ho natin ng mas malalim pa yan at mga ibang issue pa na nagaganap dito sa ating lalawigan. Sa aming pagbabalik ng aking partner, hindi na nakapagsalita dahil ang pag-uusapan din ho natin mamaya ay ang Pangasinan native trees. Dahil nabitin ho tayo dyan, magbabalik ho kami pagkatapos ng ilang patalastas. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is on. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa,
kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamdan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. So meron pa tayong 23 minuto sa ating programa at syempre nakakasama nyo pa rin sa technical side si El Presidente Nixon Blacal at si Jael Franz Kayabyab. At syempre ang aking partner na busy munang nagte-text dahil meron siyang mga meeting mamaya sa Star Plaza. Caselso Salazar. At bago natin tatapusin yung pinagkukwentuhan natin na pagsasara ng mga PESONet establishment, may hamon ang ilan sa mga estudyante kay Mayor Belen Fernandez. Mayor, may panawagan yung mga estudyante, okay lang daw na ipasara mo ang lahat ng PESONet establishment basta bigyan mo daw ho sila ng tag-iisang laptop. Siyempre, kung wala naman sila pagpupuntahan na PESONet, kailangan nilang mag-research, kailangan nilang gumawa ng kanilang mga assignment. Saan nila gagawin yun? Kung wala silang computer, o di mas mainam pa siguro na regaluhan mo na lang yung mga estudyante na gumagamit ng mga internet na yan at saka PESONet na yan, bigyan mo na lang ng laptop. At siguro one time at mamamasyal ho tayo dyan sa sanggunian ng panlunsod ng Dagupan para kapanayamin nga natin yung mga author nung ordinansa na yan. Dapat pag nagpasa ka ng ordinansa, dapat may alternatibo ka. Bigla-bigla kayo magpasara tapos wala kayong alternatibo. Paano na mangyayari dyan?
But anyway, at susubukan ho nating tawagan muna ang isa sa kaibigan natin dyan sa barangay poblasyon ng Bani. Na kung saan may nirereklamo hong mga problema dyan sa barangay poblasyon. Medyo hindi ho sumasagot ang ating kaibigan. But anyway, antayin na lang ho natin ang return call nila para mapag-usapan ho natin ang problema ho dyan sa barangay poblasyon Bani, Pangasinan. Dahil itong kapitan daw dyan sa poblasyon ng Bani, ang daming pangako pero palagi namang napapako, walang mga proyekto na naibibigay para sa kanyang mga kabarangay. Disinwebe minutos na lang, partner, at sa'yo na ang nalalabing minuto para mapag-usapan natin ang programa ng PANTI, ang Pangasinan Native Trees Enthusiasts Incorporated. Ladies and gentlemen, let's welcome retired Senro Officer Celso Salazar. Yan. Partner, so ano ang latest? Diyan sa'yo, balita ko, magpapatree planting ka ata dyan sa may PNR. Ay, oo. Muli, magkakalikasang umaga sa mga tagapakinig natin ngayong umaga. At tama-tama naman po, uno. At yun na nga po ay kaarawan ng commander ni Kaatong. Muli, happy birthday po. Ako po meron po kasing project ako po ang project chairman ng JC Ken ay i-recommend nila sa akin na bisitahin yung PNR heritage site at pagandahin sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga katutubong puno. Ang balak nga po na may tanim doon ay bani, balitbitan ng mga hindi kilalang puno dahil heritage nga yung ating PNR site dito. Magtatanim rin tayo ng mga heritage na puno sa darating na araw na katutubong puno. Paki-describe mga Kaselso yung mga nabanggit mo ng mga punong kahoy na yan kumpara doon sa mga ibang tree species. Yung tatlo na binanggit mo na yun, bakit kailangan na iyon ang mga dapat nyong itanim? Yun na nga unang-una, ito ay pinanganak sa ating bansa. Pangalawa, napakatibay at deep-rooted. Hindi yan basta-basta matutumba ng malalakas na hangin o bagyo. Pangatlo, magaganda po ang bulaklak ng mga Philippine native trees. Ang bani po, pagka yan po yung mamulaklak sa loob. Bani. Yan pong species na yan ay nanggaling mula po sa bayan ng Bani. Kaya po pinangalanan ng Bani yung bayan sa Western Pangasinan na Bani dahil nagkalat po ang dami pong bani kasama ang palad nga lang po ay ginawang uling ng mga kababayan natin nung araw. Pero binabalik na nila unti-unti sa pamagitan ng mga kampanya ng ating mahal na mayor ng Bani. Yung laki ba ng yung punong kahoy na yan na bani, meron ba yung kahit na hindi mo siya mayakap, yung trunk niya, yung gaano ba siya kalaki? Ay lumalaki rin siya ng malaki. At mahaba ang buhay ng mga native trees at hindi yan basta-basta tinatamaan ng mga sakit. Ayan ang kagandahan sa ating native trees. Kaya nga nakikipag-ugnayan kami
sa iba't ibang local Ahensya. government at Oh. barangay captain dito sa Pangasinan, kasama na ng mga eskwelahan na mapalaganap itong native trees dahil iba talaga sa kalagayan natin ngayon ng yung kinakaharap nating climate change phenomenon. Sa buong mundo po yan. Kaya nga kinakailangan talaga natin na mag-isip at umaksyon para naman sa ating ngayong henerasyon at sa darating na henerasyon pa. Si former Governor Amado Espino Jr., alam ko konto tree enthusiast din siya. Mahilig din siyang magtanim ng mga punong kahoy. At nung during his administration, aside doon sa isling, sa dagat naman yun, yung Save Lingayen Gulf. Yeah. Author siya dyan Siya yung may creation yan. Yung Save Lingayen Gulf o tawagin nung araw is isling. Alam ko din na mahilig siyang magtanim ng mga puno ng kahoy. Baka pwede siguro na one time, pag may mga sobra tayo, itanim din natin doon sa kanyang farm. Ay, makakasya ka Kaato kasi nga nung naserbisyo pa ako at governor pa rin si Governor Espino, siya yung mga nagpapatanim dyan ng mga nara, agoho. Bagamat, yun nga lang, nung ako'y nasa serbisyo pa, kami yung nagbibigay ng mahogany, yung mga exotic. Kaya naman ngayon ako ay bumabawi sa ating mga kababayan na ang ating pinapalaganap ay itong mga katutubong puno. At magpo-propose nga kami sa mga local government. Kasi nga po nalungkot kami kasi naubos yung puno doon sa gilid ng dagat. Walang natira. Kaya, sa may Baywalk? Sa may Baywalk po. Naubos na lahat. Kaya may mga natira na mangilan-ngilan. Kaya kitang-kita na ang dagat, wala man lang tayong pananggap sa malalakas na hangin. Kaya nga itong taon na ito, may kipag-coordinate kami sa mga local government para taniman natin ng bitaog, banaba. Bakit si yung kasalukuyang gobernador, ba't hindi nyo nilapitan? Ayaw niya? Nilapitan naman namin, nagsimula na rin silang nagpatanim ng itong batino at kaya nga lang yung ibang mga itinatanim din ay mga exotic katulad ng golden peanut, tabibuya, may proposal nga po kami na kung maaari sana itong mga cherry blossom species ng Pilipinas katulad ng banaba, salinggugon. Yung cherry blossom ba? Yan ba yung Palawan cherry blossom? Isa lang siya. Isa lang ang Palawan cherry blossom na tinatawag na cherry blossom dito sa Pilipinas. Pero marami po tayong cherry blossom species ng Pilipinas na dito na nanggaling, katulad po ng balay lamok, patalsik pula, mapilig, mga hindi po kilala yan. Kaya isa nga sa mission namin sa aking pag-ugnayan sa media, katulad ng inyong kami nagpapasalamat at nagkakaroon ng pagkakataon na maipalaganap sa ating mga kababayan yung iba't ibang uri ng katutubong puno. Hindi, dapat araw-araw ka na nandito para may partner ako. Tingnan natin kasi nga katunayan, iimbitahan ko nga ang ating mga kababayan. Kami ay magtatanim na naman muli sa July 12 at katatapos nga lang po ng Environment Advance Month. happy birthday July 26 ka pala. Maraming salamat Kaatong. Alam niyo ang pakulungan namin ginagawa ngayon sa Daang Kalikasan. Sa aking pangunguna, itatanim po namin sa July 12 yung aming edad. Meron kaming isang miyembro na 75, yung isa magbe-birthday din sa July 50. Kaya kami ay magkakaroon ng isandaan mahigit na yun. Ay aabot na 200 plus. Na puno ng kahoy. Na iba't ibang puno ng kahoy. Yung mga tinatanim nyo ba, gaano ba katataas yun? Pinakamababa na tinatanim namin ay 2 feet. 2 feet? Oo, para sigurado mabubuhay. Kaya na niya mag-survive. Yes. Bagamat kaya niya mag-survive, yun na nga. Kaya nga, inuulit ko sa mga nagtitree planting, ang ating pong pagtitree planting dapat tree growing, meaning
binabalik-balikan po yan. Kinakalinga. So, ibig sabihin, pagkatanim mo ng pagkatanim mo nung puno na mga 2 feet, mga ilang buwan bago mo siya ulit balikan? Ang katapusan ng aming pagtatanim ay first week ng September. Last week ng October, first week ng December, February, March, April. Ayan. So, kailangan balikan. Buwan-buwan, binabalikan namin yan sa pamamagitan ng pagdidilig. Kasama natin yung mga estudyante, PNP, DNR, kahit yung mga retirees. Kasi sana nga makapasal kayo, naimbitahan na po din ko ang DWJE, na makita nyo malalaki na yung tinanim namin noong 2021. Puno na. Ilang taon ba bago talagang pwede naman siyang lumaki? Mga ilang taon? Mahirap magpalaki doon, pero normally, lumalaki yan hanggang 15 to 20 years. Malaking puno na yan. Kasi nga, nung nakaraang panahon, kinalbo yan punong-puno yan ng mga punong kahoy noon. Hindi ba mabato yung daang kalikasan? Maraming ang bato-bato doon, kaya nga kami, ang ginagawa namin, nilalagyan namin ng tae ng baka at saka itong organic fertilizer sa pamamagitan ng donasyon ng iba't ibang mga kamiyembro namin na may kaya sa buhay na para sa kalikasan. Okay. Gusto ko sanang batiin yung mga miyembro ko sa sige, go ahead. mga millennial na tinatawag. Itong si millennial, alam mo, yung hindi pa kami senior, malakas pa. Ang aking Vice President, si Engineer Nelio, he is from Umingan. Umingan, okay. Yun naman ating board secretary na nagtatrabaho sa Provincial Tourism, si Sir Edward Mego. Kasama nyo pala yung tourism, bakit? Yes. Bakit hindi nyo malagyan at matamnan yung Baywalk kung sinasabi nyong wala nang mga punong kahoy dyan? Nagbibigay na kami ng mga halaman bago pa man nagkaroon ng putulan sa Provincial Tourism. Kaya nga, we are going to sit down with different municipal tourism officer para promote itong mga Philippine native flowering trees. Yun. At ang mga miyembro ko sa kung saan dako ng Pangasinan. Yung magkita-kita tayo. Vice President? Si Vice President Engineer Nelio Gusto. Tapos Secretary Edward Muego at itong aming iba't ibang mga board director. Ang treasurer namin, may maganda siyang tree farm dyan sa San Jacinto, si Madam Chris Beers, kasama yung kanyang asawang Dutch na si Hank Beers. At saka sino pa? Samantalahin ko na. Ang aking mga kasama sa board, si Eman Kayabyab na isang insurance manager sa Manila. Sino pa ba? Board of Directors mo? Ang mga board directors namin, si Senaida, si Ma'am Seni ng Urbistondo, si Sir Sam Aseo na teacher naman sa Dasol, si Freddy Valerio na dating kasama ko sa DNR bilang COA employee siya. Yan ang mga masisipag na mga kasama ko sa Pangasinan Native Trees. Ang ami palang writer na dating sa Channel 7 GMA7 nung araw, si Ma'am Faye Centeno. Yan ang mahusa naming tagasulat at ang kanyang soon to be husband na PDRRM Operations Officer ng Kapitolyo. Ayun, so halos lahat pala puro matitibay pala yung nasa panty Sinabi mo, para mas masanay na talukbungan ng pante ang ating kababayan sa pagtatanim ng katutubong puno. Para matakpan yung kalikasan. Yan. So may 5 minuto na lang po na lalabi at bago tayo magtatapos. At baka meron ka pang mga announcement, Kaselso, go ahead. Naku, salamat sa pagkakatanong ito. Aking pinapamungkahi at pinapako sa ating mga kababayan,
since tagulan na po, kung meron po tayong mga buto ng kung anong prutas dyan, mangyari lang po na ihagis na lang po natin sa ating mga bakuran para madagdagan naman ang ating puno sa ating kapaligiran. At sa ganun naman, ay kita nyo naman po, lalo dito sa Dagupan, napakainit. Kami nga po ay nagbabalak ng isang proyekto, itong August siguro, pag maayos na ng gusto, ang takbo tanim na balak naming magtanim ng bani, bitaog, botong, balitbitan, para naman sa pagdating ng panahon, may harang tayo dyan sa tabing dagat. Tanim? Yes, takbo tanim. Yung mga magpaparticipate, pagkatapos ng tumakbo sa tabing dagat, pagbalik na, bibigyan namin ng halaman para magtanim. Ayun. So, kailan mangyayari yan? Inaayos pa yung coordination sa barangay. Ang tinatarget namin August dahil pinapalaki pa namin yung mga itatanim namin ng mga halaman. Ay, gusto ko ring batiin ang aking abalayan. Masanto, siya kabosan abalayan. Untan mat at 88.1 family. Punto por punto kay Atong Remo. Yan po yung abalayan ko na untatagam, ya umbatik, ya barangay kapitan, ditan at barangay Minyan West. Yung dyan sa PNR, balikan lang natin yung PNR mo, Kaselso. Mga ilan ang mga punong kahoy ang iniisip mong ay itatanim dyan? Yan ba yung sa gilid mismo ng reles? Hindi naman doon sa banda lang dito. Yung daan papuntang GSIS, doon sa banda roon. Ang in-inspection ko nga nung ako'y tinalagang project chairman nung tree planting doon. May mga kasalukuyan na siyang mga tanim na tinanim pa nung araw, malalaki na, matataas Ayun nga lang, sinadjust ko na ang itatanim natin ay mga katubong puno katulad ng bani. Yung cherry blossom? Wala kaming malalaki pa maliliit pa. So, tiningnan namin, mga umaabot sa 30 puno ang itatanim namin doon at palalakhin para naman mas lalong gumanda yung paligid ng PNR Heritage Site. Yun. Parang ini-imagine ko kung mga ilang taon bago magsilakihan yung mga yan. Since aalagaan natin yan, 5 taon malalaki na yung mga yan. 5 taon? Yes. At pwede nang mamulaklak. So, but anyway, meron din tayong pinaplano Yeah. by August pa. Pero pinapag-aralan din namin ni Caselso at saka ang buong pamilya ng DWGE 88.1 FM radyo paborito ang pagtatanim din ng puno ng kahoy na binabanggit din ni Caselso at nakatakda na kami na makipaglagdaan sa tanggapan ng pulisya, ang CS First Green, ang DNR, ano pa? Yung sa Pante, no, yung Pangasinan Native Trees na pinamumunuan ng ating kaibigan na si Caselso. So, antabayanan ninyo at marami tayong mga pinaplano na mga programa dito po sa aming himpilan. At pinag-iisipan din namin na nung pagkatapos ng Operation Bukol, meron din kaming iniisip na free legal consultation. Dito lang sa himpilan ng DWGE. Pag may mga problema kayo, kailangan nyo ng legal na usapin, legal na mga opinyon. So magkakaroon yan ng free legal consultation sa DWGE radyo paborito. Punto por punto kay Atong Remo.
At wala na ho kaming sapat na oras at maraming salamat ho sa inyong pakikinig at panunood sa isang oras na programa dito lang sa Punto por punto kay Atong Remo. So hanggang bukas ho muli dahil marami ho tayong pag-uusapan bukas. Andyan ho yung bagong panukala ng COMELEC, itong Commission on Election, kung ano na ho yung mga bagong alituntunin, may mga bagong directives na nanggaling ho dyan sa ahensya ng Commission on Election. At kasama ho pa rin natin, Kaselso, at magpaalam ka na sa ating mga tagapakinig at saka mga tagapanood. Muli, maraming salamat sa DWJE at nakapagmarites naman ako ng magagandang impormasyon tungkol sa ating kalikasan. Huwag po kayong magsasawa at patuloy po kami na magpapalaganap ng mga impormasyon o kaalaman tungkol sa ating kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng katutubong puno sa buong Pangasinan. Salamat po at magandang araw. Yan, at tabayaran ho ninyo dahil palagi na ho natin makakasama itong si Kaselso. Hindi lang ho sa pagtatanim ang eksperto nito. Pati Marites, makikapag-ekspertuhan na rin ito. So hanggang sa muli, sa technical side, maraming salamat kay El Presidente Nixon Dacal at kay Jail France Kayamyab. At ito po ang inyong nakasama sa Himpapawid, Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Alam nyo ba na ang kooperatiba ay